Hi guys, bumili pala ako ng helmet mount for cellphone. Siguro para to sa mga taong wala pang pambili ng action camera and then siguro nagtitipid muna. Wala. Mamaya-maya papakita ko sa inyo yung paano ko minount yung cellphone ko sa helmet ko. And then i-check natin kung ano yung performance ng footage, ng mga footage natin gamit ang cellphone helmet mount ng cellphone. And then tingnan natin kung maalog ba or sulit ba. By the way, I'm using Nova 5T cellphone, Huawei. So meron siyang built-in image stabilization. So baka pag bumili kayo, mapansin nyo iba yung output nyo sa naging output ko. Check nyo na lang yung video and then kayo nang humusga kung worth it pa or hindi yung helmet mount or cellphone.
reason din kung bakit ko to tinitest is bala ko sana bumili ng action camera last few days